araw ng mga puso. Kaya tungkol sa Presidente Cube ang inaabangang pagpapay. Kung umabot na sa kasupilan ang ibigan ng dalawang tao, nararapat na bang gawin legal ang pagtakas sumpa ang binugo? Tupong Kabandol Bulacan, 5 scholars po ang ating ngalan. Sa dalawa'y mamamagitan, lakandiwa ang gagampanan. Mga kaibigan, sino ang inyong papanigan? Huwag na rin patalukat, sila'y palakpakan. Sa mga nakikinig, pagbati ko ay tanggapin. Hayaan ako magpakilala kung inyong mamarapatin. Sofia Denise Manuel po. Sofia ang tawag sa akin. Kaya't kayo ay makinig sa aking sasabihin. Advance Valentine's Day po sa inyong lahat. Hangad kong puso at isip nyo ay mahikayat. Gawin ng legal ng diborsyo sa bansang itinatangi. Kayanin kaya ako ng aking katunggali. Ako naman si Joshua, estudyanteng Labhayenyo. Buong pusong bumabati, magandang araw sa inyo. Dito sa debateng binibigkas ng patula, sana'y mahikayat sa aking sasabihin ang madla. Umaasa akong suporta sa akin yung ibuhos, baka ako hindi kayanin ng aking katapat pagkatapos. Ako'y handugan nyo ng masigabong palakpakan, dahil magsisimula na ang aming balitaktakan. Hayanap nagpakilala ang dalawang magbabang. Huwag naman sanang umabot sa barangay. Tayo ay tumutok na sa tigisan ng umuritiban. Urit palakpakan, si Sofia ay alam. May mga hindi na nagsasama sa kwarto at sa kama. Para bang estranghero, parang hindi mag-asawa. Isa ng sumpaan hanggang sa dalaway nag-uunawaan. Pag umabot na sa kasukdulan, dapat pa bang hayaan? Walang katiyakan ang bawat bukas na darating. Pupwedeng iba na ang ihip ng hangin pagkagising. Gayun din sa mga mag-asawa, maaaring sa iba na nakabaling. Malay mo isang araw, iba na ang kasipin. May mga pag-iibigang hindi happy ending. Nagkakagulo mga sigawan kung ano-anong nararating. Kaya't ako ay naninindigan para sa divorce. Kahit pa ang marriage ika nila ay for better or for worse. Mas mabuti nang maghiwalay, bawat isa'y umintindi, kaysa magpanggap sa likod ng hirap at hapdi. Kasalanan pang masigit ang harapang pagkukunwari, putulin ng tali, kaysa daladala ang bigat sa huli. Kahit pa nag-aalitan ang dalawang magsinggiliw, hindi naman kailangang ang isa ay bumitiw. Dahil ang pagmamahalang binuo nilang dalawa, di bagay na matibag sa hirap man o ginhawa. Nagsimula sa lakas ng tibok ng puso't damdamin, sumunod ang purong pagmamahal sa isa't isa'y inamin. Nagpakasal sa harap niya, nangakong magmamahalan, pero hiwalayan rin pala ang kahahantungan. Till death do us part, ika nga nila. Sumpa ang binitawan sa harap ng huwes o lumikha. Bakit lalagutin ang tali kung may pag-asa pa? Saan man dalhin ang tadhanay, sila dapat ang magkasama. Ang pag-asawa ay hindi kaning isusubo na iyong iluluwa kapag ikaw ay napaso. Hindi ito parang laro na pupwedeng sumuko. Ang pag-iisang dibdib ay hindi naman isang biro. Nagsimula na nga ang bayan. Mayroon na ba kayong pupusuan? Halina't tumayan ang mainit na balitaktak. With Joshua, sa iyo naman sisimula. Paano ang mga anak na magulang ay hiwalay? Kung ang tatay at nanay sa diborsyo ay nagkawalay, paano mo masasabing tunay ka ngang suminta? Samantalang di mo naman pinahalagahan ang iyong asawa. Paano naman kung may nabubugbog sarado, ginugulpi na? Hinahayaan pa bang mamayani ang ganoong pagsasama? Paano kung nangaliwa ang asawa na diskubri ng isa? Ano bang magandang dulot kung sa tahanan ay magkasama? Kahit pa mayroong pagtitibay ng hiwalayan dito sa Pilipinas, hindi mo dapat kalimutang may kasunduan ka sa nasa itaas na pahalagahan, pagyabungin ang sagradong pagmamahal mula sa kabiyak ng iyong pusong minsan mo rin minahal. Ang pagmamahal sa asawa ay makukwestiyon. Sa pagdaan ng panahoy, para bang wala ng interaksyon. Lalo kung iba na ang kinahuhumalingan ng puso, mapait na pagsasama
walang paggiliw kahit kapiraso. Hindi lang naman diborsyo ang maaaring gawin. Hindi kailangang buwagin ang pagsasama kung nanaisin. Dito sa bansang Pilipinas, mayroong legal separation. Mamuhay ng hiwalay kahit kasal, isa itong opsyon. Kahit wala ng pag-asang maibalik ang tamis ng pag-ibig, sa mata ng batas ay nananatili ang pagkataling ng lalamig. Sa diborsyo, libre nang maghanap ng ibang kapilas ng puso. Di na kailangang maglokohan, magpapakatotoo na kayo. Kayo'y huna-huna. Tayo hanggang nga sa huling balitaktakan. Ang mga balagtas ay muling plakpakan. Sa bansang Pilipinas, na karamihan ay Kristiyano, sa mata ng Panginoon, ang pagpapakasal ay sagrado. Sinusunod ang simbahan, sandigan ng aklat ng kabanalan, hindi sinusuway o tinalilikuran. Pero nag-iiba na ang panahon at ang pag-unlad ng lipunan. Marami ng mga bagay na hindi dumedepende sa banal na kasulatan. Doon nga sa Roma na legal na ang diborsyo. Bakit di pa sa Pilipinas? Nagkasundo na yata lahat ng bansa. Tayo na lang ang walang basbas. Itinuturo ng simbahang Katoliko na ang kasal ay isang sakramento. Naniniwalang kung anong pinag-isa ng Diyos ay hindi maaaring paghiwalay ng tao. Kung hindi man sa simbahan, kahit nagpakasal sa huwes, isa itong kasunduan, habang buhay na kasunduang nararapat gampanan. Maaari ng habang buhay ang konsepto na kasunduan, sabi mo. Pero hindi na iyan naangkop ngayon. Magpakatotoo na tayo. Sa mga hindi napapagkasunduan, pagsasamay di nagtatagumpay. Hindi matamas ang kalayaan dahil ang bisa ng kasal ay nananatiling buhay. Kung hindi rin lang napaghandaan, bakit pa nag-asawa? Bakit pa nagpatali sa iba sa sakramento'y sumumpa? Nangakong magkasama sa ginhawa kahit sa hirap hanggang humupa, hawak kamay hanggang kamatayan, sa isa't isa'y magtsatsaga. Ngunit dapat bang magsama kung hindi na magkasundo? Kaunting reklamo, maliit na hinaing, nauuwi sa gulo. Di ba dapat tapusin na lang, lunasin ang pusong nagdurugo? Pag diborsyo na isa batas, o pwede nang magkalayo. Wedding ring nga raw ang pinakamaliit na pos sa lahat. Kapag kinasal na, marami ng mga bagay na madadaan na lang sa sipat. Pag-unawa sa isa't isa, pagpapasensya sa habang buhay ng pagpisan, mga susing magagamit sa pagbukas ng pag-iibigang walang hanggan. Wala namang mag-asawang inustong ganoon ang sabitin. Pero nararapat bang piliting magsama at tiisin? Bakit di pa palayain ang pusong maaari sa iba na katadhana na mahanap sa higit 7 bilyong tao ang makakasama pagtanda? Naniniwala ako na ang diborsyo ay hindi dapat para sa ating bansang itinatangi. Ang lakandiwa ang huhusga. Siya lamang ang makakapagsabi. Kahaba-haba man ang pasyon, simbahan din ito. Kahit ang balagtasan ito, sa paghatid rin tutuloy. Nararapat na bang gawin nila ang relasyon? Hindi para kay Joseph at Sofia na maraymo. Ang lahat nga ay nagbabago sa paglipas ng panahon. Hinahangad niya ang puso, isip natin ay may karat. Kaya naman, siya ang nanalo sa balagtasan. Ang korona ng pagkamanalo ay Sofia Ilayan. Pero kung ako ang darangin, hindi mahalaga ang manalo ng karat. Dahil napapakita rito ang husay sa pagbigkas at talas ng buhay. Ikaw, sino ang papanilan mo sa isang Diyos? Maraming salamat sa pagkakalimutan. Magandang araw sa inyo.